Happy birthday, Sir Bryan. Wish ko sa iyo sana mas marami pang blessings na dumating sa iyo. At sana ay lagi kang maging malusog upang maitawid yung mga kaalaman sa ating mga bata doon sa ating live streaming. God bless and more power. Happy birthday! Magandang buhay, Sir Bryan. Magandang buhay, Kabanyuay. Maraming salamat sa tulong mo sa akin sa Valenzuela. Napakabuti mong tao, Sir Bryan. Marami kang natutulungan. Kitang-kita ko yung iyong mga sakripisyo sa pagtulong mo sa DepEd Valenzuela, sa SDO Valenzuela. Maraming salamat. At natutuwa ako na malaman na ikaw ay, yun nga, kasama ko dito sa mundo ng YouTube, no, sa virtual na mundo ng YouTube. At natutuwa ako na makilala ka dahil meron tayong pareho ng linya ng interest. Kaya masaya ako. Sana ma-enjoy mo yung araw na ito. Napakaswerte mo sa iyong napakagandang asawa o partner. Dahil talagang gusto ko niyang i-surprise ngayon. At masaya ako na part ako ng pagdiriwang ng birthday mo. Kaya I hope you enjoy your day and I wish you all the best and more success in life. No? Sabi mo, ako yung idol mo, pero totoo, ikaw yung idol ko. No? Dahil napakarami mong natutulungan. God bless you more and happiest birthday. Hope to see you soon, kapatid. Happy birthday ever! Congratulations sa lahat ng accomplishments mo. Wish ko sa iyo ngayong birthday mo lahat ng best. Stay healthy and always keep up the good work. Happy birthday ulit! God bless! Happy birthday, Sir Bryan! Maraming salamat sa ilang taon na nating pagkakaibigan. Alam mong ikaw yung isa sa mga one call away friend ko. Kahit na medyo busy ang schedule mo. Ayun. Maraming salamat. Masaya ako bilang kaibigan mo sa mga achievements mo ngayon, lalo na sa trabaho. Alam kong pinaghirapan mo talaga yon at gusto mo yung ginagawa mo ngayon. Sana mas marami ka pang matupad na mga pangarap, lalo na yung mga pinagdadasal mo pa. Stay healthy. Happy birthday and see you soon. Bye! Happy birthday, Sir Bryan! Welcome to Unlimited Channel and happy 30th birthday sa'yo. Thank you sa lahat sa mga opportunities na binibigay mo sa amin, sa barkada, sa team, syempre, no? Tingin sa lahat, yung hopefully yung inaantay mo na big break. Ayan. Alam ko may isa pang lahat. Alam mo, ang gagawin na lang natin ngayon is lahat ng mga tinanim natin, i-harvest na lang natin ang i-harvest. Kasi, ano na yun nakapag-umpisa ka na ng maayos. Tapos, andyan na, aaningin mo lang yan. Okay? So, thank you, Sir Bryan, once again, dun sa mga... Alam mo na yan. Thank you, sir. Kasi dahil sa'yo nakilala ko si Ma'am Jayne, napagdagan yung bago kong kaibigan. Kaya salamat din sa inyo kasi hindi mo iniwan si Leslie sa lahat kahit ang loko-loko talaga to. Tutulungan mo siya sa lahat ng mga bagay. Tapos pati kami, pati yung Unlimited Channel na nakatulong talaga ako. Hindi dahil sa inyo, wala, hindi rin naman mag-work yung Unlimited Channel. Kaya thank you, and more blessings to come po. Ayan. With regards to Ma'am Jayne, thank you so much, Ma'am Jayne, sa pagiging supportive na asawa, lovable wife, and also tawag natin dito, director, sabi nga, makeup artist ever. Ayan. So, hindi naman magiging successful yung isang tao once na wala talaga siyang kasamang magsusupport sa kanya, no? All the way nandyan yan. So I do hope you will continue supporting ever sa lahat ng mga dreams niya sa buhay kasi as one na lang kayo at as one na lang tayo. So, Yan. Yun lang. Sana magka-baby na kayo. ayan. Para may kapatid na si Amy yung killer.
lang tayo sa susunod na vlog. Sana makasama namin kayo sa isang vlog, isang food vlog, no? So magre-rate tayo ng isang kainan. Maganda yun. Ayan. Sige. Bye-bye! Bye-bye! Happy birthday ulit! Happy birthday, Bryan! Kami ay natutuwa sapagkat muli ka na namang naming makakasama sa panibagong taon ng iyong buhay. Nangangahulugan ito na marami ka pang matutulungan gamit ang iyong angking talento at kakayahan. Ikaw na ata ang taong nakilala ko na hindi marunong tumanggi sa lahat ng request ng ating mga kasama. Madalas mong sinasabi o parati mong sinasabi na, "Yes ma'am and sir, gagawin ko po." Gaano man ka-hectic ang iyong schedule, sila ay hindi mo matatanggihan. Kunin ko din ang pagkakataon na ito upang pasalamatan ka sa lahat ng tulong na ibinibigay mo sa akin at sa ating paaralan. Isa ka sa mga haligi ng paaralan na nagtataguyod upang maging matagumpay ang mga adhikain na ito. Ang wish ko sa iyo sa birthday mo na ito ay magkaroon ka pa ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan. Gaya ng aking madalas na bilin, i-balance ang career at family. Siyempre, ang uunahin mo ay ang iyong sasa na si Jayne. Again, happy birthday and enjoy your day. First and foremost, when someone could mention the name ever Bryan de Asis, personally, at first, ay hindi ko po siya kilala, and I really never met him, neither in any of my activities in AP for the past few years. But, you know, when someone recommended Sir Bryan to be the streaming teacher to pilot Facebook Live teaching, Sir Bryan happened to reach me out and carefully introduce himself to me. And for me, that gesture is so civil and very respectful. Along the way, before the pilot simulation of FB Live teaching, as we planned together and worked together with his fellow LSTs, Sir Bryan was able to show me his good characters as a teacher and as a person as well. I found Sir Bryan as a very humble, down-to-earth person. I found Sir Bryan to be responsible. He actually managed to accomplish his assignments with flying colors. Sir Bryan is very thoughtful person when it comes to sharing his talents, his skills, knowledge with his fellow live stream teachers. Sir Bryan is also makulit or persistent in terms of when he thought of a particular activity or project, he will not stop suggesting until he has convinced me to consider those. Sir Bryan is a very mindful person, always considering people in authority before doing something that requires my approval. Sir Bryan is a very competent teacher that has great potentials as a future leader in education. And today, Sir Bryan, November 1, on your birthday, I am very much privileged to have known you and to have worked with you. Today, as I have told you, truly, you are a great blessing in my team. And I thank God for your life, for you have shared tremendous ideas and worthwhile innovations for the sake of excellence gearing towards depth vision and mission. Sir Bryan, as you celebrate your birthday, may you spread your wings, soar higher than you ever imagined. Remember that God always
is always by your side on this special day. And every day of the year, during the best and the worst of times in your life, you can depend on God. So my wish for you on your birthday, may God continue to guide you according to His plans, leading you on the right path and directions in life. Happy birthday, Sir Bryan, and God bless you more. 2, 3. Happy birthday, Bryan! Happy birthday, Bryan! Ay, sabay! 1, 2, 3. Happy birthday, Bryan! Happy birthday, Bryan! Message! Sana malagin mo kami. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Ingat ka palagi dyan. Huwag mong pababayaan yung health mo. Lalo sa pagmumotor. Delikado. Basta ingat lagi. Ingat, Kuya. Kuya, happy birthday. Ingat ka palagi. Yung health, huwag pabayaan. Tapos, ayun. Ingat palagi sa pagmumotor. Tapos, pahinga din. Proper pahinga din. Kasi, alam namin, Mahirap yung trabaho. Kuya. Trabaho is life. Tsaka ingat tayo ngayon sa COVID. Lagi kang sundin yung protocols, mag-mask. Mga yung sundin lagi yung. Sige, Kuya. Muli, happy birthday. Ingat palagi. God bless. God bless, Kuya. Ingat. Happy birthday, anak. Sana masaya ka sa araw ng kaarawan mo. Matupad mo ang iyong mga pangarap sa buhay. At maging maganda ang iyong pagsasama ni Mau. At biyayaan pa kayo ng mga anak. At sana i-bless ka pa ni God para matupad mo ang iyong mga pangarap na gusto mong abutin. Lagi kang mag-iingat. Mahalin mo si Mau. Ganun na din ang sarili mo, ingatan mo. At sana matupad na ang iyong mga gustong maabot tulad ng pangarap mo. Alam mo na yun kung ano yun. So, pinagdadasal ko sa Diyos na sana matupad lahat yun. Mag-iingat ka lagi. Happy birthday, anak. God bless you more and more blessings. Hi Sasa, happy birthday. Happy birthday husband. So, alam mo naman na yung wish ko sa'yo, alam mo naman yung wish natin. Stay healthy and stay blessed. Nakakatawa kasi marami kang natutulungan ng ibang tao at iba talaga yung dedication mo pagdating sa work mo. So, ipagpatuloy mo lang yan. Continue to be a good husband and soon, alam mo na yan. I wish you all the best. So, lagi mong tatandaan na nandito ako palagi para sa'yo. Sana i-grant din ni Lord yung mga gusto mo pang gawin sa buhay mo at syempre yung mga dreams natin. I love you so much. Happy birthday!